Hello guys! Welcome, and welcome back to my YouTube channel. This is your Junray PH. Ang video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-send ng message sa Messenger na nakabaliktad. Kung gusto mong malaman ang tricks na ito, keep on watching. Kung bago ka pa lang sa video na ito, huwag kalimotang mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong video na i-upload. Let's get started. Pindutin ang Google Play Store. Pindutin ang search icon, at i-search ang flip text upside down text. Piliin mo itong application na ito. Pindutin ang install. Maghintay ng ilang minuto para ma-install ang application sa inyong mobile phone. Kapag na-install na itong application, pindutin ang Open. Dito may makikita po tayong iba't ibang category, like, flip text, reverse text, upside down text, mirror text, circle text, at iba pa. Dito sa type here, e-type lang na gusto mong i-message. Dito sa flip text, pindutin lang ang copy icon. Kapag may nag-pop up, pindutin ang OK. Kapag na-copy na ang text, punta po kayo sa Messenger app. Pili lang kayo kung sino e-chat mo. E-paste lang ang text dito. E-long press, din pindutin ang paste. Pindutin ang send icon. Ayan na guys, na-send na natin ang ating baliktag na text. Kung gusto mo ulit mag-send ng nakabaliktad, ulitin mo lang ang steps. Kung may natutunan ka sa video na ito, i-share mo lang ito sa mga kakilala, kaibigan, at kapamilya para alam din nila ang tricks na ito. Kung bago ka pa lang sa video na ito, huwag kalimotang mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong video na i-upload. Thank you for watching.